Ito ay carrier na 2.5 HP window type. So hindi siya lumalamig. So nag-o-on daw siya tapos mga 5 minuto lang nagsa-shut off. So pinaandar natin, hindi na siya magandar. So electronic siya. Ang gagawin natin, i-convert natin siya sa manual. So nandito na yung gagamitin natin, carrier din. So parehas lang. So from electronic, mula sa electronic ang control niya, i-convert natin siya sa manual. So tutok lang kayo at ituturo ko kung paano gawin yon. Okay. Ang una natin gagawin ay identify natin yung capacitor niya, kung ilan ang value. So kung ano yung ilang value yon, yun din ang ilagay natin. So ilan ba ang value ng capacitor niya? 40 by 7, 40 sa compressor, 7 sa fan.